Okay, hello po sa ating lahat. Welcome muli sa panibago nating vlog. At pumunta na ako sa kubo, iniwan yung ilang gamit at kinuha itong pala. Yan. Para magamit natin sa pagtatanggal ng saker at pagtatanim ng Chinese tordan. Yan. At mamaya, aanihin din natin yung dalawang buwig na nandun sa labas. O, ito yung mga lakatan natin, lalong dumumi nung naghabagat. So ito na yung mga lakatan natin. Marami ng mga bunga na kailangan bantayan. Yan. So yung tanim ko sa labas ay hindi masyado na nakawin, kanga. Bagaman, pagkain pa rin yon, mabebenta pa rin yon, pero hindi ko alam kung magkano ang presyo nun sa palengke. Eto sila, yung mga Chinese tordan na to ay nahingi namin sa kakilala sa Baler. Tinanim ko sila last year. At eto yung video ng pagtatanim ko last year. Unti lang sila. At ngayon ay dadagdagan ko. Dala-dala ko rin yung sprayer kasi mamayang hapon ay kailangan kong mag-spray na rin dyan sa mini lakatan farm natin ng pesticide dahil dumadami na naman sila. Ito yung ating sinasabi kanina. Yan. Ang laki niya ay parang latundan din o turdan o tundal sa Ilocos region. Dalawa sila. Ito pwede na itong anihin. Medyo nagdadalawang isip ako kung ni next week ko pa. Tabing kalsada kasi itong area sa Kawalang Gate. Kaya ngayon aanihin ko na. At yung mga saker, yan yung itatanim ko rin ngayon. Merong isang nahinog. Ito yung sinasabi ko. Yan. So, hitsura niya parang tundal o tordan. Pero sa lasa ay lasang lakatan.
Yan. Walang pinagkaiba sa lakatan ang lasa. Masarap din. Hindi ko alam sa area nyo kung anong tawag dito o kung marami na kayong ganito. Basta dito sa amin, nung binigay ni, nung nakahingi si Mrs., ang sabi nung may-ari, Chinese tordan yung tawag. Dito muna sila at magsusubwal muna tayo. Marami siyang subwal, marami siyang suwi. 1, 2, 3, 4, apat yung kukunin ko dito, and then doon ay dalawa siguro, anim lang yung ating may tatanim ngayon. Wow. Naputol. Ayan. Okay. Naku, napasagad na yata. Kunin ko na lang yung bareta sa may kubo. Hirap magsubwal pag ganito yung gamit. Yan na, kinuha ko na rin pati yung gabion piko para panghukay, at kumuha na rin ako ng konting abono. Pabaon natin sa itatanim natin. Okay, lima lang yung ating nakuha. Dahil yung isa ay masyadong mababaw yung aking pagkakahukay. Kaya lima lang yung tatanim ko. Kung tayo pipili ng pantanim, kahit anong klase ng saging, so para po sa mga bago, ang piliin po natin itong mga gantong uri ng saker. Sword saker. Matataba yung katawan at yung kanilang mga dahon ay parang espada. Ito po yung mga mabibilis, lumaki at magagandang mamunga. Kumpara doon sa mga tinatawag nilang water sucker na payat ang katawan tapos malalapad ang dahon. Sa butas, sa amin kasi nga, bagyuhin yung lugar namin, at least 1 foot yung lalim ng ginagawa ko. Para dumating yung habagat or bagyo na mahina, kahit paano ay makakasurvive yung puno, lalong-lalo kung mayroon na silang bunga. Kung malakas talaga, wala tayong magagawa doon. Pero kumpara naman doon sa mababaw na pagdating ng habagat ay tumba na, o pagdating ng mahinang bagyo ay tumba na, so mas mayroon tayong chance na pakinabangan yung ating bunga kung mas malalim yung hukay na ginawa natin.
kung alanganin kayo sa itatanim ninyo na baka may peste, ibabad nyo yung subwal o yung corm sa fungicide ng mga isang oras bago natin itanim. At sa lupa naman, yung iba, kapag maraming ulalo yung kanilang lupa, ay nilalagyan nila ng furadan. At sa iba na hindi masyadong maganda yung lupa, ay pinapabaunan nila ng fertilizer, organic or inorganic. Kung wala tayong inorganic, pwede na yung mga dahon-dahon dyan na tuyo at green ang ipaupo natin sa ating tanim para maganda yung kanyang simula ng pagtubo. Ang dahon ng kakawate o madrigakaw ay mabisa rin na fungicide kasi ayaw nila yung amoy nito. At the same time, kapag nabulok, ay abono din natin. Lagay natin sa ilalim. Yan. Ayan. Maraming salamat po sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.